Namimiss ko tong lugar na ito. Dito yung tambayan namin sa rooftop. Last na po ito. Naglaba pa ako bago ako alis. Wow! Hindi ko na malalaro yan. At ito yung ano namin. Tingnan nyo, naglaba pa ako. Yan, mga gamit namin na hindi ko na dadalhin. Look guys. Yan, ako po ay aalis na. Naglinis na po ako. At nag-prepare na ng aking mga gamit. Look guys, I have a lot of things. Ang linis na guys. Mama, itatapon ko mga yan. Linis na. Wala nang laman. Namimiss ko tong lugar na ito. Dito na buo ang aming pangarap. Goodbye, everyone! Ang ganda ng share namin, oh. Aalis na po ako ngayon. Namimiss ko tong tahanan namin. Bye-bye! Biyahe na po tayo guys. Goodbye. Goodbye Manila. See you next year. Salamat at naging party ka sa aking buhay. Parang timang lang ah. Nalulungkot si Lovely. Huwag ka nang malungkot, Lovely. Kasi babalik ka din naman dyan next year. Smell na. Smell na. Ang layo na natin, oh. Ang bilis. Panatag mga gabi ko, ayos pala yung ganito. Di natatanggap ng rason na balik ko. Di na din ako malilito nung ikaw. Paano mahalin ang sarili ng gusto ko? Di tulad ng pag-ibig mo. Iyong damdamin ang alam ng puso mo. Nakalagkip sa himig ng aking ito. Gusto ko lang naman patunayan sa'yo. Kailan pinagbago nang ikaw ay umalis? Mas okay na ngayon, di na kailangan magtiis. Natutunan ko kung paano mahalin ang sarili mo. Gusto ko, di tulad ng pag-ibig mo. Yan na po guys. Pinakita ko po yung papers ko. Kaya nakareceive na po tayo. Sa wakas po guys, sa Pangasinan na po tayo. Look, sa Villasis na po yan guys. Bagsakan ng mga
At dyan na po ang aming barangay. So nakarating na din po tayo sa wakas. Yan na po guys. Medyo malapit-lapit na po tayo sa aming bahay. Yan na po. Maraming puno po sa sa lugar po namin. Yan. Probinsya po. Di ba po guys? Oh, look guys. Yan po yung sa probinsya po namin at sa lugar po namin. Yan na po guys. Malapit-lapit na po tayo. Excited po ako na makasama muli ang ating Kuya Leonard Paniga dahil banda kung alam niyo lang po. Noon nagkakasama lang po Yan na po guys. amateur singing contest. Tara, Ngayon, dyan big na po time. tayo. Yun po yung sa bahay na po namin. Meron na siyang Dun po sa harapan. Yun, doon sa banda yan po, yung bahay po namin. studio. Abangan niyo po. Kulang po sa bahay. Tingnan niyo po, may nandala si mother na mainit na tubig. Pandimpok ko no, panghilamos. Ito pa oh, pangpaligo po. Mainit. Nakapagluto na din sila. Pahinga daw muna ako. Kawakas nakarating na din sa bahay.